Hi guys, it's me, Mommy Jen, and welcome back again. And happy, happy New Year, everyone! And ngayon lang ulit ako nakapag-sitting video. And meron tayong ano ngayon, new look tayo yun. A new hair pala tayo. So, meron tayo ngayong new hair. And pasensya na kayo sa background ko. Ayan, may mga batang maingay talaga. And guys, for today's video, so marami pa rin talaga sa inyo yung nagtatanong regarding kay Ads on Real. So, kay, si Ads on Real, guys, is via invitation pa rin yan siya. So, magkakaroon ka lang ng ads pag na-invite ka na ni Meta for Ads on Real. And, paano nga ba ma-invite? So, wala pong follower requirements, guys. Any, kung kahit ano, ay kahit ilan yung followers mo, is may tendency ka na ma-invite. So, wala naman nakalagay doon sa requirements ni Ads on Real na kailangan mo ng 10,000 followers. So, kahit ilan lang yung followers mo, guys, pwedeng-pwede siya. And, paano nga ba ma-invite? So, ilang beses ko na tong inulit-ulit. So, in my case before, guys, bago ako na-invite, so, nag-a-upload talaga ako daily. And, walang skip yan siya, guys. Nag-a-upload talaga ako daily. Siguro, mga 2 weeks siguro yun siya. Or 3 weeks. Then, na-invite na ako for Ads on Real. And, ayun na nga, upload ka lang ng upload. Dapat daily talaga. So, mas okay, 3 to 5 videos yung ina-upload mo. Para, ano talaga, mapansin ka talaga ni Meta. So, ang gagawin mo dito is, kailangan mo talagang magpapansin kay Meta. And, ito lang, isi-share ko lang sa inyo, guys. So, meron akong naging, ano dito, friend sa Facebook. Ayun. Kumbaga, personal account niya yon. So, tinurn on niya yung professional mode niya. And good news, guys, kasi na-invite siya for Ads on Real, 'di ba? Meron nang mga ads yung ano niya, yung mga reels niya. So yung follower niya po that time, so since yung mga friends mo sa Facebook pag naka-turn on na yung professional mode mo, so magiging followers mo na yun siya. So yung follower niya that time is nasa 1,400. So, ayun na nga, daily siya nag-upload, guys, kasi nakikita ko naman na nag-upload talaga siya daily. And one day, nag-chat siya sa akin na paano daw mag-set up. Ayun na nga, super happy ko din kasi nagka-ads na yung reel niya. And wala naman akong ginawa doon, guys, pero super thankful siya sa akin dahil daw sa akin. Oh my gosh. So, na-touch naman ako. Pero, ano niya yun, deserve niya yun kasi ano naman siya, porsigido talaga siya na magka-ads talaga yung reels niya. Ayun na nga, paulit-ulit ko na po itong sinasabi, kailangan mo lang talaga mag-upload daily and avoid mga ano talaga, kailangan mo talagang i-follow yung community guidelines ni Facebook. So, ayun, para mas ano guys, avoid using mga music na nasa reels. So, di ba, pwede ka mag-add music doon and merong mga choices doon. So, ma-advise ko lang guys, huwag nyo na yung gamitin. So, create your own music. So, kung napanood nyo yung mga ibang video ko, kung saan ako kumukuha ng music, anong way para hindi siya ma-copyright, ayun. So, scroll nyo na lang yung mga video ko guys. Meron na ako mga ano nun, mga tutorial sa ganun. So, ayun na nga. Kasi, pag na-monetize na kayo and yung mga previous video nyo is copyright yung music na ginamit nyo. So, sayang yung mga old videos nyo. Hindi yun siya mamomonetize. And automatic na yan siya, guys. Once na-monetize na kayo sa Ads on Real, yung mga previous video nyo is magkakaroon na din ng ads. And sa mga nagtatanong din, pag ano daw, pag may stars na, monetize na din ba daw sa Ads on Real? So, hindi guys. Iba po yung sa stars. Iba din yung sa Ads on Real. Although, same sila sa ano, sa Reels lang siya. Sa, kumbaga, sa Real platform. So, iba kasi yung earning ng stars. Iba din yung sa Ads on Real. Sa stars kasi, is kikita ka kung may magsisend sa'yo. Pero kung wala ka din kikitain. Sa Ads on Real naman, once na monetize ka na, pag may may nagpi-play sa mga videos nyo, tapos may ads na nag-a-appear. So, yun yung count, kina-count dun, guys. Kumbaga, kung ilan yung ads impression. So, the more videos you upload, the more chances of winning, char. So, the more chances na ma-invite ka. And once na na-invite kayo, guys, so, mas iporsige nyo na mag-upload ng 5 to 10 videos a day. Ayun. Kasi, mas maraming video, mas may tendency na isa sa video na yon is magte-trending. So,
ayun, huwag kayo mag-delete ng mga video nyo, guys. Kasi malay natin, after 1 or 2 weeks, yung video na yun is magte-trending na siya. So, pag ano ka, updated ka sa Reels mo, kusa na si Facebook yung mag... Kumbaga, mag-spread ng video nyo. So, kusa na yan si Facebook. Kumbaga, siya na yung gagalaw sa baso. O, diba? Tagay yan. So, ayun na nga, guys. Yun lang yung may advice ko sa inyo. And, happy New Year, everyone. And, sana lahat tayo is mamonetize na dito sa Reels. Bye-bye!